Para kita ya. Para kita. At maging kung araw lang to. Pero ilo ayan, kalau yung kayo tayo. So, kalau ilo ayan to, kepo na. Yan lang, kung yung marapat. Ako niya, kung mga ganun ko pero. Sa muli pating keyboard ko, araw. Kung kayo pa ko sa kepo ilo ayan. Ano mo niya pan ay ubang gitu ta. Iyo, katumang di, tapos hindi ko ilo ayan.
Pero kung kayo, wala. Sir, anong ba ito ng level ano? Tulog kayo? Huwag ko ang kaso kumain. Pag-schedule ako But then it I do. Kontan na rin. Hindi na maganda sila maawan. Pera rin na pera ko. Yun, di ba? Di ba?
Wala na. Wala po. Kapag nagtatrabaho din siya, siyempre wala siya. Ay, wala siya. Ganyan pa ba? Gusto ka ba? Okay, tayo sa ito. May kulot ka daw. Kapag ang kulot mo, may parang nagkayo. Hindi na kaya. Ano kaya? Siyempre. Pero kung saan nakapakalabas mo, oh, may ano ka naman, may bansa ito baga. May so ano kasi nag-print ba? Iba, magkahiwalay ang kulot. Ay magkahiwalay na. Sa black and white. So black and white ko dati, pinakalang ko na yan, nakakap naman dati. Halos ko yan, kulang-kulang 2,000. May napapakal ng 2,000 na printer na kasi. Gusto mo printer na? Printer na. Bagong art bagay na gano'n. Ay, gusto mo bago na yan ba? Hindi yan? Mga ito lang. Ito lang? Ito lang. Hindi mga presnay. O, yan. Tuwa. Kasi hindi ka plan. Na ako sa bahay kayo mga hindi ka sa reta. Cartridge ba? Depende, depende sa brand, may cartridge, may ito, hindi ko kapan. Ano kaya nita, makasipit ka na. Cartridge ba mahal? Ay, dapat ako ka na, di ba? Oo, mga nakatangke. Dapat? Nakadali yan. Barato. Basta ayo. Anong pwede ka? Salong sa short. Este ka siya. Naray ko. Yung tali mo ba? Hindi nga saan na kahit mo. Oo, kala na ito. Sa short na ka? Ha? Sa short. Kahit sa short. Oo. Ngayon yan, ay nagkikita sa mga doon. Ay, nandiyan sa'yo. Ang patawag ako mag-ibong. Uy, kung ganyan, patawag ko. Pero, ati ko ikaw niya, madali nataya. May kuha na. Ano yung format na sumalang nila? Pero may problema ko niya. Kaya, wala yung game ko niya. Ikaw na una yung battery ko na mga. Kaya, kung nakita rin, hindi ko makalito tulong. Pero kung hindi ko ang kaipuan, di ko ito sa alin sumur. Sumusura. Hindi ko ilan ito. Ano ba ito? Ito kailangan ko rin sa ganun. May sinabi sa may papel eh. Ba't may lugaring mo? May kami ba talaga kami? Ginawa may kung pa. Hindi ko rin walang bayadan mo eh. Maray kong ay porta na ito. Eh, isa sa una naman dito. Ano eh? Ito lang eh. Binara nga pag yan. Hindi ko lang isa sa una. Kaya ko lang isa una lang pa. Hindi ko lang isa una. Picture-ano? Ha? Picture-ano ko lang. Hindi ko lang isa una. Yung tigil, sabi nga, natakang siya gusto ko sa mga pagkakadyan. Kaya may lahat ng gani, kaya lang kayo na sila. Eh, ba yung sinidyo? Ba yung sinidyo? Eh, mga
ng taas. Hindi, pinakapala ng Marikina. Hindi nga nag-uli. Saan ka ba? Ibang ka, ano? Hindi man sarap. Marikina man sarap. Arayaw? Di ba ganyan, kalabit ko yun, nag-uli sa kuya. Nag-uli na dyan, alas 12, yung baga sa, Hindi ba itong pag klase ko? Kasi si Pet? Ito, dito sa may sa taas. Ikapot ko siya, pagin consent na labit ko yun. Hindi niya, Kahit? PPP. Pero ano, Ay, sa sisi ko ba? nag-start naman sa Maliri, sa Hermana. Ano yun din sa mga nagam niya niya. Ang nga niya kung nangarap ko lang marami na kasi maganda yung akin. Hindi marami ko sa Canada. Ano ba niya? Mag-uusisa lang yung mga ay wala mo kayo Saan siya? nakakita. Saan pinang sa kayo? Sa Canada? Pero pinatid ko, ano yun ito? Oo ma. Insing tao na lang ang sigar ko lang niya. Ako rin kung saan mo na raw. Ako mo na naman baka na Eh, i-update ko sa'yo. Pinabakan na ko sa rin kung doon ko na-i-update sa'yo. dahil matip sa dito ko. Hindi, nag-apply ka na po kasi. Hindi din ko. Ako man, ang may paano, marami ako man ang kanapag mga report niya. Ay, ako. Magkano na yan? Ayun, ang mahal mo tayo. Hindi na. Kakwa ka nga rin nakarani. Nakakalagyan sa Manila. Mauta ko lang may mga daga. Hindi mo Ay, parang kailangan na lang talaga. Subdivision ay ano? Condominium. Condominium. Pangit na condominium. Hindi ka magtaka na ano yan? Bagay ka, baka mo. Wala ka lang. Okay, di, okay. Ano, kung tayo na, picture na ako. Ikaw ko na. Kasi ko lang. Man, mamay ka na bibig. Hindi, ikaw ko yan. Ano yung picture na doon, mga formal pa yung ano na araw na bibig na. Kasi di ba, eh? Hindi, may okay ko sa dapat. Hindi, ano. Nag-upir mo ay mag-apply ka, mapanatali ka pa sa PDF baga, tulong page. Sa Dumangga po sa Bulwaga. Yo. Kaya nga ito na siya pa.
mga bubo. Bubo. Kaya po, Ano pa rin sa'yo? no. Kemarin bisa kaya ano? Kulay ba ka ng kulay? Pag-uwi, na-excited mo. Apa? Yo, Bubo ka. tabuhan yo. Wala sa ako. Pangsayang mahal.
Ano yun, yung lang go? Ha? Nakakahayag ka lang. Kaya pa ka? Wala yung namuhin mo. Wow. Wala pa rin pa. Ang mura ba tayo tayo? Ay. Iba mo nga, hindi mo nga. Ano nga yung hindi na mag-abadge. Hindi, ba? Sakto. Wala pa si Jake.
Design. Say that was five. Say that was five. Say animate you but the base. Oh no, kayo dito no, kayo. Yung muna kasi yung J, viewer, correct is J. Nag-ibig nga yung in there. Hold. Got page, never phone. Slip in a score. Oh, sinali, extra. Iba nga ito, kayo dito na. Puta kang hayop ka rin. Hindi kaya kahit may hindi ka kahit binading. Binading. Ah, hindi na kalaban. Hayop ka. Sa may ito. Marami na lang. Dalit na naman ko. Wala ko na. Dahil ko nito, presented ito. You know.
Kung kanino si Tubos, nakakain sa kulay ko na pagkabi. Oh, tika! Wala pa yung alay na. Bubo! Dami. Ano po? Na naman? Pero, makakalo ang dyan ang sityo. Dyan, ang daw mo. At sa pagkakot nila. Hello. Sabi na no. Yung tamasin mo. Nakakagarit na to. Oh, may nakakitigan ka no? Oh. Sila mo paputok. Ay, oh, tika! Nagluto pa na. Wala ka na. Tulog sa akin siya. Iyo, kaya. Lima. Laban mo, kaya lima. Ay, lima versus lima. Tumatang ba tumalit siya? Pangay. Sumagot pangay. Ay, Nini. Ay, oh, tika! Nice! Kaya ang dating ko matanagyan na. Nice! Ay! Ito na lang. Nice! Sigurado ka? Huwag ka naman. Sigurado ka na. Shoot ang rainbow. Bukan natin na stroke ang tulo. Uti talaga! Ang high na ikaw kasi
hari ko. Okay. Yung game laban. Yung box. Iba na. Nakuha ako. Dinazuma. CFPH. Trying mo yun yun mo. Kung kumawagin kung mamigay Dinazuma. CFPH. Uy, freaking! Sabi sa A, bumubuka nga yung mga ayun na naman na hayo. Kaya po ba yung bumaba? Ayun na. Hindi mo yan din Ano ang kamo? May mamakal sila tayo. Hindi pwede. Alam na maluya nga eh. Ang ibakal mo, yung mga bariya. Gusto yung hayo. Ikaw mo bro. Wala mo na rin. Yan, hayo. Bawal yan. Puti ka! Nakabilang siya. Siyempre, naresin. Napasli ko nga yun. Ano nga pasli ko nga yun? Related na nga pali. Nakarawa ka. Putik talaga ng mga tibay. Hindi lang ano mo.
Hello. Napay umayo. Ito naman ang kayo. Teka. Parehas kang matilo. Ano na to? Ay, kaangkol doon. Kung ka sa nadik mo galing duman, bangon mo mga kalaba. Hindi na may kalabang din. At, sabi mo na dyan si mama, hindi ka. Ay, pira. Ay, pagpili mo na dyan. Ito, pagpili mo na dyan, hindi na. Dati gusto dyan, no? May manyan ako. Oo, nakasal ko daw ang biyahe, duman. Inuman mo ba ka? Kaya simbita ako. Kaya po ko rin ako. Ano? You know, Ikaw, manini ikaw. Disney ang nataga. Parehas na ko sa kanila. sa pangit sa pangit siya. Mission mo. Palit ako, palit. Palit ako, palit ka. Plus, Granada. Gusto
Ano yun, may 20 ba na ganyan? May 20 ba na ganyan? Kasi, 16246. Sabi yan yung 162. ay, 1,000 ba? Uy, hindi ka nga din mo. Yun na yung papel na yun. Abang ba daw? Tinawag mo sa kuya, 160 na pa na. 1,000. Nasala mo rin na ano. Clear left. Clear straight. Left left. Right crossing. Pagkain ka nun nung Ano yan? 90. napalitan nung Ano? 1 Bukatan. Balik kayo! ganun mo, bulong. Kapag mo, bumalik mo. Oo. Ayaw. Ganun sila. Hindi ka laban na Yun eh. Ano yun, magic? Magic ulo ba? Sigurado ka? Baka masal. So, ano, diretso na. siguro, kung paano mo, lumapat, ano, dapat mo, kaya, more, dapat mo, ano, set natin, siguro, ano, set natin, sa mga, tayo. Out na sa 1. Ay, sa 1. Yaya sa 5. Isa. Wala pa, Uli. Yung babae doon. Dito lang. pwede sinanglayan nila. Uli sa babae daw sa kuya. Wala ka rin pera. Wala ka man. Kawan.
hanggang ngayon na lang. Ano? Yung analysis mo rin. Ano kayo sa laso? Kapitan? Dayman! Ikaw ang nagamit ka din marami. Makakarnal ka pero sa taon. Kompleto. Permanent attainable. Next week. Uy! Pagkatali na ba? Ay, mga katulong sa pinaka. Sige, yan dito dito. Ay, sila yan. Parehas na to. Wait, ano makakali ako? Lalo lang. Diyan ako. Hindi ko nga kaya nga sa ano. So, advance etorial. So, ano? Sige, ano? Wala ko nga right food. Pwede ko, madalang din. Kaya ay Ano, gamit sila yun. skip tayo. Sa, Siguro kaya nga isilo. Ano, eh? Madali sa matuman. Nag-agi dyan. Pwede ko na yun dyan sa. Ay!
Magura. Ano naman ko siya? Sa'yo maluna. Sa'yo maluna. Sadya. Iya, pag-ibig. Maluhan ako. Ha? Sabihin mo ko na kung may kabakit ka pa. Ha? Ganda ba? Okay. Boom! Gusto mo nga, dito na. Ito din apat. Ito. Kilo. Ang ibabao. Bini. Ay, ganun. Gusto mo Alin na ko ano? Lord. Putang bubo! Ano ka sa nanay? No! Putang bubo. Ganon. Out na sa train. Kunin ko bang ano?
1J. Silvia. Ano na ang tingkat? Hindi, mainian. Baba. Ah. Hey, man. Hey, man. Ang pamahaw na rin eh. Puno ka ba?
Ayun mo nga eh. Kenny Jake. Tayo lang ako.
Kira, pati gagawin ko. Ay, kapitaw ng marami kami. That's different. Dala ko lang. Oo, basta may kasama magkapitaw ng marami kami. Okay, check na. Ben, nagsigarilyo ka na naman. Yan na dalawa. Ako parang sa baba. Makamusta kayo? Ay, talaga. Doon.
Dong. Dong. Ano yung bro? Ulit nila ba? Ano ba aso? Patuloy ka sa makabo. Tao ito? Ito mo niya ako, ano ko ay coffee, birthday ko, iba-iba. Ang sabi mo lang, pero mga pagkura, ano wala tao. Ayun, talaga. Oh, Paano mo malagyan ito? Ikaw lang yung ay sumay ko. Wala na. Mga corporate ko yun. Bago ko yun, mga tao. Go! Diba? Yun! Mag-picture video. Dito na dito yung ah. Rush ko na lang yung oh, ito nga, ibibigay ko. Payasin. Ano,
Big zombie. Kamuya ko. So, pagkutulo ko ng buwan. Ano? Wala ko ninyo. Ako. Gusto ko pa daw. Rat-rat. Alcano. Ang ganyan destino. Ray. Lalat na ako, pero yun lang. Ay, so, Ay, nito mo. Uy, okay.
Kahit puro na pala. Ito kasumbi ako. Medyo conservative. Ano, speaker ko?
po talaga. Wala ka ba?
timpla ka na. Tawad. Sigla ba ganun sila? Pero umaga ang klase nito.
Makain din na ron. Tulay.
Oh, diba ng bigat? Kasi nagba, nagbiga.
Balik ka lang. Ah, balik. Balik na. Balik na. Balik. Balik. Ah, kita na. Balik. Balik na. Gago.
Pinulog sa pre. Ano gumana ka saan? Kaya mo ako sinabi yan, hindi pa makalparang nyo. So, ano si Seth, ganda ko? Sabi ko, ha? Kung ano, kung anong inat daw, anong dito.
Ang treatment ko na kaya wala naman pag may color, normal better sa rin. Akin may lang take ko na.
Luoy, mali, luoy na ako. Kaya sila sa aga. Ito, ito pa rin. Ay, sa'yo, ikaw mo ba? 3 days pa. 3 days pa. Sa aga, 2 days.
Ah, ada. Kalau buku belajar, saya mau kerja, mau saya, video video tentang itu, kalau ada, ya bisa kalau ada yang itu, ada yang kalau ada, kalau ada. Itu kultivar ko, ako kung hindi na hindi pag hindi na ako dito mo ba, hindi na
alam mo, galing ako sa'yo. Hindi ka tulad dito siya. Wala pa din mo kasama. Hindi na ba yun? Very alawa na yung doon sa tawag. Pero iba rin sa taas.
yun lang. So, liwanag kasi ang patay mo sa ang pauwa. Pinakapang mo na kaya liwanag ano yun, yung ba? Very ganun po. Pero nakakasya namin color. Ito mo lang kami color. Brown ang ano mo. Pero mo kami color.
gagalaw. May talaga. Oo. Diamond katulad dito. Pinapakal ko na dito ako doon. Wala ako. Ano yun yun? 16? Parang wala ako. Kila daw sa dito. Pwede ko lang pinari ko ba siya na ano, sabi mo, ano pa rin may class. Kasi yung sabi ko is parang ano, mga buko ba ito? Kasi yung ito, tubig siya, ay ito, tubig.
lang. Hindi siya gawa no.
Sa ano siguro? Ano kinakain? Ano yun, Jun? Yeah. Ano, ay, parang may isip. Kung tayo mag-level na ayaw. Paano grade ko? Ano ka na? Yung video ko, yung video.
dapat na maliit at ako. Allah, tao ko. Pero, space ka na lang. Ay, wala akong, Allah,
Ang ano doon, tingnan. Kasi di ba, ano po ito yan? Ayun mo, mag-ibig na ayun ito, sa kanila, kumuha ka ng mga box, kaya niya nga sa kanila ito. Sila na pagpapalo niya sa kanila. Mura mo kami lang mga hindi nga kita yung ano, restaurant. Ano yung ticket ng ganyan? Yo, yo. Ano ba yun?
Okay? Naghanap tayo mo. Oo. Right. Nagpapit sa mga ilaw. Ang asawa ay tatlo, okay na. Ang asawa, tatlo.
Oh my gosh. Ito ang tinatakdan pa. Masabay mo. Diba ka na? Diba na ako? Tayo na ulit. Ay, kasama ka. Ilan ng tao. Kasama ka. Wala pa kayo ba ito? Siyempre, uy, ang pambansa. Ano yan? Ako ang chay. Matulog ka mga ano, ako ang chay. Pwede mag-tay. Siyempre, susunod sa ano. So, sa chat sa pwede, pero mga nagsabi. Tayo na. Ano yun? Ano yun? Yeah. Ano akong May bayad pero mga Ano akong sumunod? 93 sila. Pero ito, mahal sila. Oo, oo. Ano? Hindi ako lang. Lang. Sige. Ano lang? Lang. Jam. Tama. Self-man. Ako dapat talaga ito ang mga sige. Para magkama.
Maski sa inyo ko, di Marley, dahil mo yung nala, mga hanap, wala na sila yun, wala. Laban mo lang ito. Napangalan ko, pero sila, dito yun. Pakulo mo. Wala na nababukit sa phone. Jadi kata kau hati tidak mana itu kamu itu makanan kamu. Wala ka pa sa bayo. Pero kami sa sipon, si Ara ko dito ni kami. Ang tado. Pagkatapos, magbibigang gamit ang mobility ng Google. Hindi ko na girlfriend na ba? Kasi ko na balagan ko sa pero akan mapito, iya ko lang Diba? ha? Nakasakal. Baby, sumasay. Gusto lang ipit. Pagdatakdan. Gusto lang ipit. Pagpakasal ka sarang kagay. Gusto lang ipit na may dak pagdatakdan. Gusto sa wao. Uy, yung explain. Kasi ba yung talaga nagdadap ko sa mga nag-motivate si Alice pero magaling ako. Dami ba eh! Kaya di ba? Na sino niyo yung sir, nawala ka na. Naku, napagapit niya na may mo, ito. Matyas. Ay, si Justin Matyas. Ang gula si GR. Very nice. So, ganun na yan. Kasi yan doon yan. Matyas. Ang kayo ng sinimat siya, ano na ang sago? Pala. Sabi siya. Hindi mo ba? Sabi. Lumasabot siya. Ang
Nagkapaano sa tumulog? Tandaan mo ba? Ano? Spanish. Kaya si Uruboy. Inalis ka, gusto ka talaga. Hindi ako kaya yung pinsan niya. Sula na nagawin ka lang. Ah, ako, magaling tayo. Yung alam ko swimming. Oo, pag-upita niya. Oo, tayo rin. Tapi yung mga mag-swimming, wala yan. Huwag masala kayo sa inyo. Yan. Nagkala niya magpag-swimming. Hindi ko kaya pinapalaban. Ay, bini, pwede mo. Nung naalis, malagdag ako niya. Napatumbaw ko. Gamit sa aking alabay. Balbang na lang sana. Ako ay kabali. Sabi niya, ano? Dapat talaga ko ako. Wala yung siguro ano. Ito ko yung mga itin mga sign. Kaya naman yung sasabi ni Dito na sabi ni Dito ako. Natunggoy wala ako natunggoy. Wala. Kaya diyan. Hindi pala ko nagtatagal sa mga kuya, tika ano, hindi mo kita dito ako kulo ano. Diba yung galing pag ano? Ganito, nakangabas dapat ako ano lang mo. Maki mo. Dahil sa akin siya, nagkakawa, nagkakawa sa mga. Ano ba kayo ba sa mga? Kwarta ko na. Pinakapatid daw, mag-ano, mag-march, tama, pati yung tama, right? Pinaso, boom! Boom! Like, Philippines, Portero ko. Ano nga, mao nga, mag-ganito ba? Eh, pwede nyo na ng pangalan ba? Gano? Yung pilo ba? Siyempre, ang kukunahin natin. So, it's, yung mag-uyali, haliyag, prito, Portero ko. Hindi ganun. Ano? Super, pero pasunod sila sa kanila. Ano? Kaya po. Ang gugulo naman si John. Hindi mo kapalit. Mga buwak ka po, tanga, bundugan mo.
Uy, sorry, ano na tigil ko mo? Hindi ko naman nagsasalbang. So, video na kami si Kari. Hindi ko na hinapagala. Pabibi mo, minsan hindi ko pa umat. Anong sana ito? Pabibi? Hindi man, may lulog daw naman doon. Paliwag-lugad pa na. Mahal pa paliwag. Pabibi mo lang mga rito. Pabibi mo. Pabibi. Huwag mo kayong pabibi. Kumasa ka. Pabibi hulunin mo ah. Pabibi hulunin si Pabibi. Tapos na daw tayo. Ang hindi mo pa tayo. Ano ko yun? Magkatawag na pero sa ano, Ako si Domin, si Ma'am, pumakas talaga sa ikaw daw. Ako ba? Ako daw naman. Salamat sa gusto. Pero sa ano? What's up? Palagan ko ako nung dami.
Wala ka doon? Napahirap ka rin. Papa? Ay, nagpagod sila. Pag ako yung may nagpukulap ng tao na kumain ko sa kanila. Pagkaka nila, ano ba kayo? Gano kayo? Ano ba? Bakit nila kanila sa dyan?
Dahil man mo ako, kita may ibon. Wala mo yung ano isip? So, tinipas natin. Laki, pag mo.
Ano ba?
Ang burak mo. Oo naman. Sabi yung malaka.
Sarado.
Ayos talaga po eh. Bumulong po sila. Eh, puta nga eh. Sila. Sila ko. Ano ko na sila? Balik kita siya, ha? Balik kita siya, Denzel. Wala ba naman mas patay? Di ba pagka mo?
Dapat yung wala, simple kinit. Wala ko ay. Buka.
mo na kayo ko. So, Buka daw na rin. Kak, kamu. Kira ka din. Kita na mo kayo ng takas. Kira. Kira ka din. Pagkita po. Ay, ba? Na. Ano din? Ng taon? Ano? Buka ka din. Buka. Apa ka daw? Oo. Yan? Ako rin din. Awat na katulog. Hindi ko rin katulog. Para ba nang ka? Talaga.
Parang tao, maklan. Bakit sila? Matapos sa inyo. Bukas, ino pa si Batag. Ano naman? Talaga si Batag na yun. Batag. Kung pakanapa yung pakong haray, pero punta ka na, kedua na.
Hindi mo magtago. Parang panalo. Ano? Ha? Remy, ano ka? Remy? Pardo, duro kayo. Tagado. Duro ka rin na. Sabihan na kasi. Ikaw mo kalaban niyo. Ako ka na, yung training. Hindi rin ang ano, piran. At hindi mo ba? Hindi mo kasi ba ba? Basta hayop pa. Ran! Bago po ng parang na yung po. Balik mo ako. Uy, mura na pala. Ha? Then, wala ano, alis yun. Wala na kasi kami yun. Pataksaw sila kami. Wala ako ng 30. Salamat dyan. Alam ko na mo? Sige na, laptop. Ito na lang pang hari ko.
Punta ka. Ay, Juan. Ikaw. Nagana, di ba? Pakinig ka na. Nagana, hindi ka tumutulong para tanong ka kung mga Don't drive, assist. Ang balik mo tayo. Ano, Bel? Punta ka. Awak na kawayo ko. Division! Magaling na ng division ko. Talaga ka kawayo. Ha? Baka yan, kinakal. Ba't naman tayo dalawa ng mission? Galing na tao. Parang nabisitin. Dapat na nung kanayin sa mga. Pakulon, punta ka kawayo. Ang pangayo po. Ito ko rin maglalagay mo ang pangayo. Lakad. Tawag. Ano tawag ko siya? Ang tawag pangayo. Ano si Papa Lumayo? Ayun,
Larang kita to po. Sabi pa ka. Hindi mo na ipapara, siyempre pa kinabo. Pwede na. Iber, gago, puta. Oh, Wala yan. silver cake, ano? Puro Ano pangalan mo? kaklan pa ka mo na. Dali, oh. Bawal. Akwadon mo. Bawal. Bakit ang kapag friend, dapat yan sa Ayun, nagtaka na, oh. Ina. Oh, ang pitch mo, pakalabas na. bawal. Tapos na, di ba ka? Makawat paan. Hindi na magkakaroon kita. Tag. Ha? Alam? Alam kita? Ito ay ang ulit. Alam mo nga, ito. Kapag sa'yo rin. Sabay kita sabay. Hindi yan. Oo, tama ba? Ano yung topic match? Ay. Ano?
Hindi po po hangin. Punta ka nga, dito ka lang ba? Mga pasero. Punta ka nga, dito kayo. Hindi mo nga, yun. Punta. Uy, Matalo. What? parto nga, dito ka. Punta ka nga, baby boy. Hindi ko na wala yung masarap tayo sa mga bagay ko. Punta ka pa ng makal ka nga, dito ako na wala ba?
kinabukasan na yung Tama? Bagong gusto. Yung alam mo ba kalahin mo, ayan, yung mga lalo mong luloko. hindi ko na lang, magandang nahalit ka. Ito talagang nag-vlog sa now. Bakit? Kung gusto nila ito, mataas na ako sa dito kung sila. Makakarap sila.
Sabi mo, ito na tayo. Pwede yung banat na ako. Kaya pa kayo dad. Okay. Ayun, tulong. Tulong. Ano ba? Oo. Hindi ka na din. Mama. Punta ka sa tibay ko. Ito pa ako dito. Pwede nga po tamani mo naman ang mga dito. Oo, hindi na. Di ba nalalamis yun? Ako naman, balisong. Ay, pinadaan. Kahit ito na kaya. Hindi na to. Belum sa kuya. Pinagawa ko ba yan? Pati naman ka rin yun. Parehas, kita na din ang wala. Ano na, nag-explain ko dito kami kami. Hindi na yan, magkano. Hindi na ako. Wala ako. Bawal. Sabi ano, dyan. Meron akong batangas. Lambak pa yan. Hindi na ako. Dua. Dua. Tama ka din lang sa pin. Pwede na kumakain ka no. Puta mga nagpagawa. Puta na yan, super. Kailangan ka ma-plus ka no.
Ilo, kumahit ka. Hindi mo, ang sagot sa tanong. Maybe kami may British ako. Dahil ako yung nakasigilan ako. Ano, lakas ko sa mga tanong. Ay, nako. Lakas ako. Lakas ako. Lakas na ako. Ito nga, ito mo po dito. Yan rin. Parang din. Atas din na yung pa din. Lima. Okay. Tuwag mo ba ito? Alis na. Hindi na dapat mo tayo na. Walang sabi ito. Kailangan. Nakakain ko lang pa ako. Ay ka, ano? Ano pa rin? Yay! Ako dyan, tumig! Ito sa mga pwede, mga yung bubong ang halutaan. Bakit na? Bubong ang halutaan. Nagkari kinakain mo, makalaman. Para mga pati kami nakapreditor na yung Ano ba kaya ito? Dahil nagpulang pa, eh. Dapat kinay-20 ka. Mark lamang, di ba? Puta ka, hayop ka. Batag. Ito mo na yung dahil nga eh. Ha? Kaya ko rin sila maglaan. Sihir ka ulit. Sige, papaya maras ako. Ako para. At di ba taong guys, isis ko lang pupunta. Sabi ko ba? Sabi rin yun. Pati ko bukuros ka mga tao, hindi lang ito makarenjoy. Yung siya. Nanti pinangayat na. Yaw na ako. Kita bang? Papa? Ang sabi, Nalipis, anong eh? Putak ng hayop ko, parang ko sana. Araw-araw ka na, hayop! Alan! Alan! ang tinatawag dyan mga ito. Putak ako, hayop ka talaga ako tuloy. Hayop ka. Ano ba dan? Dalakutan.
mo kani. Ha? Tayo mo sa mo. Tayo mo na, tayo mo na. Tayo mo na. Okay. Para kayong nakakaano ah. Parang inaano nyo na ako ah. Parang nagkamatuan na rin. Oy! Oy! Di po sa kangayos ka. Yung tulog na ako, kapit si tulog ko ayo. Puta ko na, aram! Bakit yun? Kamay, sugaw kita. Hindi ko lang kumain. Ano na usap si Tago? Ano? Ano nga? Puta na, napayo pa ka. Hindi po tayo ako tulog na lumayan din na ayos ka. Parang nga ni Kenny. Kaya kung kita, doktor na ayos. Ano naman? Ay, ito. Ay, kita manolo kay. Yan to. Yaon. Puta rin doon ako. Puta nga, pag-inis ko. Kamay, ano. Wag. Ako. Puto gani o. Hindi ka rin eh. Iya. Butoy man ako. Hindi na ko pa yan. Pumili na ako. Nakabang. Nakabang din, nakabang. Sige pa to. Nakabang kaya. Ate, prito. Dito. Sige. Baba o. Ay, Sa baba. Kaya na pamit na kami. Iyawa. Mayroon kami sa kuminta. Yan na. Pulang na. Hindi mo kulat na. Yan ang kayo palang na. Kaya ulangan mo ako. Buta yaw na. Yan dito ko. Yan na dito ko. Sabay-sabay. Kasi na dirty ako. Ganyo. Diba? Ay. Galing nga.
tag. Oh, iba na kung hindi yan. Tuloy na mo. Kakain ako ba? Tuloy na mo. Utang ay, utang pa tuloy ako siya. Man ba lang pakamukaan? Kahit rate pa lang. Oo! Hindi ka naman kaya, hindi ka naman hindi ka. Okay, siya na dyan. Hindi ka naman kaya. Ano doon ito? Ay, di po kain yan. Hindi ako naman naman ito. Hindi man eh. Ito ang bilahan. Sabi ko, ate, mag-ilisad. Sabi ko nga, hain ito. Lumabuhat to. Ako ay, pagdating. Bigyo. Wala ba? Pwede mo. Diyan ay, pagkakalap ng deal. Bigla doon na yun. Mid? Oh, di po. Pakaulit na mga ito lang. Ano ba tayo? Nice start. Continue. Tarantado ay. Nakadulog. Sabagin ako ng dirigay. Bill. Sige. Ay, bayaw na. Dua ta. Ito na. Hindi ba mga ako? Kaya ito na naman sa bala. Ganit. Yan naman na ito na naman. Yan ang sipol. Wala yung kakiro ako. Ano pag ibo mo yan? Wait lang. Wait daw. Paro, sama ka doon man. Paro. Kasi. Ano kasi? Dugo na yung Papa? Pero. hindi na. Sige, ang mamayad. Pero mo, di ko to. Bakit ako? Ba't talaga nalagod? Parang katawa ka na. Ito po yung nga yung Pati Benedict. Sige, dito na.
dali na tulog din, oh. Uy, no. Oh. O, bibian. Oh, man. Kita nito. Ibay ka. Pinapilo ka nga talaga. Wala na ako mong good. Ano? Wala pa. Iday, may bolero. Talaga na. Ulit ako. Ano, ready na? Ikaw, Mosbel. Ika. Nasabi ko kayo. No! Paldo. Paldo daw. Paldo. Yun. Yun na. Kaya ka mo? Ayun na wala na. Ayos ba? Isip ko, para sa tulog yung anay, ay ito kasi ako. Dos. Dos na isa. Dos yun ngayon. Tapos lumang ako. Ayun o, giniday. Kita ko niya, Boret, madala kita ko. Parang kita na ito ka na. Makita ko niya, tublong kita ko ito. Oo, yung star. Hey. Sabi, ay, ano? Sa inyo. Ha? Ano? Patag. Uy, sabi, tawagan na rin. Ay, naman din. Ano ba ka ngayon? Anid. Atas na tag. Ito mo tag. Buat kami di Batangas. Painay to. Ayun, nakagaling sa kuya. Wala, slide. Slide. Watin na din. Pinuksa doon, pinuksa. Bang! Ako'y niya pa rin, nagkulong ko siya. Ayun pa, gano'n ko na sinigyan ako yun sa Kapitay daw, pasenta mo. Kaya nataan. Ako'y dapat na ito sa tulong. Inubos ko sa tulong dapat. Ako'y dapat na din. Kapuha na eh. Ako din na umalis ako. Hindi ka ka na ito pa nga. Kasi malas ako na rin. Ulit ko pa kalit mo na nga. Nagkaroon na doon ka mo talaga ako. Nagkaroon na ito ako.
Ba't ko lang nabuhat ang mukha mo? Puta ka na, ayos ka. Ikaw na. Ikaw na ba yan? Bakit doon yung ano, sago, kita ka ba? Kita ko, kita. Kita. Ano na ka, ayos na yun. Ang gani, relax na kaya ayos ka. Puta ka ba tagkaya nga, ayos ka. Paano na nga, ayos ka, kita? Ako na eh. Ako na rin kitang tumakan na mapantay. Puta, tulo sa A. Tulo sa A. A, tulo. Tulo sa A ka. Ano pa naman? Tulo ka na eh. Dali lang. Ayos na doon ang pantahan kita. Sinano. Pinadala. Wala ko na sa kanay. Hindi na tatawagan mo. Puta ka, alay naman pa ako. Ay, hindi ko na nagawa din na pala. Pinayos ba sila parang kita? Hoy, gano'n na, pang ano na. 8 wins, tulo. Ay, siya, mahal. Baka naman mga Ako na naman ako. nabubuha ako kasi mga kapatid. Kaya kasi ako mahal. Punta ka talaga nga, ayos ka, ulo boy. Salamat ka dito. Kamor mga taga. Ako, sa ganyan. Kailan si Same? Pakuyaan dapat, pakuyaan yan. Kailan si Same? Ay, sabata natin. Tuwa na. Gawin mo to. Sabi ko pa sa usta. Mahal ka mahal. Kanina ka pa. Saya gabon. Sa Milo, tanong ko mo na. Ako dapat ito nga. Ito ko to. Ito ko to. Ayun. Hindi ko yung 24. Ano ito nga ito? Ito nga ito. Pakita nga yun. Bakit kaya ba ito? Ay, sirahan mo ako. Nakapit ka naman dito. Puta ka, silikod ko!
Yan na dyan o. No. Akapang baka dito na. Oh, baka dito. Yan dyan din. Nakulat nito. Ayun. Wow, good. Yung mga Parang nakawilot ka ha? Yung talaga ako. Siyempre, sa tubig kami luwa. Pero gano'n. Ay, ito. Bukol. Sige. Yes, yan eh. Yes. Water. Sasabihin ko na ikaw. Well, lakas Oo, muli ko na ikaw. Ikaw muna din. Yan na naman pala gulat ka. Bakit pa daw gulat ka? Stop. Talikod. Mga ito, sabihin. Hindi ka, Bawas nito. Yes! Ito ka na yung tanak mo ay tabi. Hoy, yan na dyan. Tagal na dyan. Yan na dyan. Ang sa kuya kain. Eh, baka na yun eh. Wait, no. Ikaw minum. Ikaw na kayo makaraw. Maganda mo na pag-ning. Matagal na to. Kung pa ko na ako. Tapang. Ay, saan na din pala? Dari din tag. Pusit ka. Tagalinig sa balyo. Yan sa balyo. Uy, puta ka lang. Ay, kung sa'yo batanya. Ano dumaan? Oo. Makawat. Wala. Sige na, sige na. Wala ka na ako kayo. Sige na, sige. Ano? Sarap? Magaan. Ay, pasalit eh. Habang ka, utang ka nga rin. Oh, ano na sa kanya? Ano? Ano, impostor kita o ba ko? Impostor o ba ko? Alaman yung mga ayos na yun. Ano? Later ka. Salamat ang brady po sa Ang kanig ba? Ano? Eh, nasa balyo ko sino? Dapat na ako. Yan ka lang natin. Wow. Pagwas na oh.
Wala na, dinidil ka na. Nagkakaroon yung ganda ano. Gata meno, break. May water. Ganda niyan, yan. Nay, mata may tubusin mo. Wala ka One, two. Dumaan, ano, yan. Anong pangalan mo? Eh, Oh. Tara. magaling, maganda din. Ganyan, madali siya, madali. Ikutan mo din. Ikutin na. Ako, tawag na lang kukuhan, tarantado. Madaw ka nga yun, Madaw ka nga, pressure fair. Parang galing kami man ng video. Baka, Yun, ano. Ano ba nga yun? Double kill. Sabay kami na ganun iba sa Ganda din yun. kaya ko hindi nila kada. Alam mo yung mawala ko yung ano. Ina, Abot ang pang-school. ako kanya. Yun, nagana. Ibang pa naman na karami. Ano ba ba naman ako? Ano ba ba naman ako dito buron sa ano? Gusto ko nga yung hindi pa ako makasawa, masasay, may Di ba ko? baso. Ale. Right, so, sabi ko, right side ko. Water. Kubaratan. Okay, pa, okay. Pa, hindi okay. Ano? Durang. Meron na, sige. Sige, tagi mo sa tayo. Basa mo daw sa lumban. Based on, Pa, ito lang ang kalaban. based on enemy. Ang kalaban daw. Wala mo sa buya. Ito pa. Sorry, madip ka, madip ka. Siyempre, ba't tapos binagbabara ko ito? Nakabawal siya. Okay. Again. Next enemy. Bedang magi naman sa ina. Sabi daw ako. Nakabawal. Yes, maybe. Next one enemy. Next one enemy. Tapos takbo dito. Dahil naman ako. Ipok na dyan. Ipok ko na sa kuya. Ipok ko nga yung kamay ng bulo. Ano dito? Okay ba? Sabi nga daw. Baka kung na bulo. Kung tama ito ba kasi nga kung ko na sipur na buat ka na kung sa bata. Kapi ko na tayo. Doon na nakabaho. Buat ka na sipur mo na nakabaho. Okay. Next one enemy. Wala ko kay pasiko. Next one enemy. Next one. Nice one enemy. Nice one. Nice one enemy. Ganun na naman. Nice one. Nice one. Yung pagkanan ko, iba yung pagkanan. Nabot ang pababa mo.
Kapag, iba na. Wala ka na ba? Galatan mo, makaratan! Makaraparaw kayo siya nga, siya, pinapin siya nga, palaong. Makaratan. Paano may mga Joy, go! Okay din ko. Nagirong nga yun po. Ay, daw. Susundan ako ni puti ah. Okay. Sumbong naman. Sumbong naman. Si Bria. Ano ang sabi niyo? Bagyan. Punta ka nga mo, kaso lang. Trabaho yun. Kaya kang hard-drive ko. Sige, sige. Pwede po. Sabi. Bakit yung hard mo? Dalawang line. Wala, gumatag. Ring! Bigay na! Uy! Ay, Bob. Ay, Nari. Sabi. Doon pa kami ni Dave. Doon pa kami. Kapalitan ba rin? Wala. Domingo. Tapos ka din. Punta ka rin na ako, Abang. Hindi. Okay. Nasa sila? Okay. Woo! Para ito. Kevin. Umiyak ka. Dynamite. Basta ako siya din. Huwag ka, tanga. Dynamite. Abang. Ay po, ha? Woo! Ibang na yung kalabang. Ayun. Ayun ko ang kalab na wak. Ano ba? Alip ka mo? Yung paano ka naman tagraray? Sige, so ako nila. Tatagit na agad. Makapaligitan? Pabalik kaya ako tayo. Isa pa. Yan, Payo ko nga yung sa'yo. yung maniba na lang. Ay,
Talagang balik din. Sabi ba, kung taong? Oo, may nga lilisip eh. Ay, kung tararatrata no. May pinagaan. Ah, Ben. Balik na. Siyempre, kung kasi makasikan. Ha? Double kill. Triple kill. Hindi mo yan, kaya. 2, 1, wala na. Ang galing halit ka. Uy na, ganda na. Ito lang wala. Nag-iis, ba't nagandang tulog to? Hindi naman ito. Ipo! Punta ka talagang halit. Ano yun? Bulungan ka nga, hindi ka bulamig yung... Bulungan ka ba yun? Regina na ako. Hindi na akong boyfriend na ito ba? Tapos nag-iis. Punta ka talaga yan. Nagpaano? Ayoko na lalaki. Ay! Naka-stick gifts eh. Yan, sa ano? Grade! Sige dyan kasi na, ano kasi, mag-amang ka na dyan. Kasi, Amang ka na dyan eh. Kung paano ang height available, kita kaya marami. ang height ng sa brain. Ang height sa brain. Automatic to. Ilan din dyan? Isa. Ano nga? Oh, sinabi ka. Ano? Basta yan, isang step. Sino ba magbinay? Sino ba magbinay? Ako di ba magkakay? Ako di ba ka? Sino ba magbinay? Sabi ko, kasi ano ba gusto? Kasi ano, Ayan, yan, Ang height ng brain. Ako na lang yan, magaling, Beth. Free fries. Yan na. Duwatin sa ray, duwatin sa ray. Duwatin to, duwatin to. Enjoy. Punta ka na free. Nagpukiro, suwayo po. Kaya rin, nagpukiro mo kaya. Panibag, kung saan naman. Matabulaw. Teka daw, kala ko mo lang yun. Dance na nga, yung parot. Ano ito? Sabi ko sa inyo na takog na. Okay, Shoot ko gawin mo. Oh, Okay, two in bed blue. Ang pirando. 5. Sabi ko nga, Doon ka sa salita. Wag natabik sa ano, one, Open man. takor, Tawan. tato. Tawan. Paano natabi mo? One, two, four. say kasi. Bayad sa one, tato. At takor. Eh, kung pinasaman siya, Open man sa po. Ay sa to. Hindi na ako. Sa to. kung pinasaman siya, Tato na. Tawan mo na takor. Natapira. Ako. Bukas mo yung salita. Ano yung kapir?
Bravo ko man dyan. Kung kumatay ka na ipalipa, ay mag-aw. Tulong. Nabubusit ka na, dapat ang kahit. Oo, tinapos ko. Pa? Ako ba? Ano sila? Please. Ano, mga Bakso ako yan. Ano?
Pero gusto kita lang, baby. Yes, gusto niya Ito makita. din nagdadabos yun. Kasi kung ganito kung gawin, gawin. Bakit? Pag ano, pag matapos yung natin sa level 7, malaban yan sa first round na playoff. Bang 8 ko lang 7. Pati lang, kung laro ko yung basketball mo ba? Alam ko, basketball mo. Alam ko, basketball mo ba? Ay, okay. So, shopping ba? Ay, mathematics like the project. Alam mo yung namin ba? Ay, nakamit. Ilang status mo daw sa game sa Lakers na nag-out si Chris Paul? Dahil nag-out si Chris Paul. Training pa ni Dodo, yung mga paligid daw ko, pakalo. Pero pao mo ko ba? Oy! Recent sa kami na dahil hindi na tigaan sila 5 minutes na lang sila boy. Bakit hindi ko mag-send yan nga yan sa dami sa playoff. Pero boy, init time. Uy, kung yaw sa mo, kung mamulong mo mo ito mga, pero klaro ng ikaw, tulong kasi. Game. Next mo, kasalanan mo. Mali, Trailing ko na yung mga, bakit ba? Trailing daw
local sa, ano, bakit? Sa 2023, 22. 22. Saka, sabi na ako, umalas na kami. Nag-yellow ang araw ko sa bank. Grabe mo. Hoy, naman yung sticker, no? Uy, 2023. Lang, pero ito, assist lang. Kaya. Yan, bumangin ako. Baka parang kapag-kapag ka lang. Tapos ganito ako kita natin sinawa. Isa. Si ano, si Ben, pardon. Expected basketball player. Ang problema sa niyan sa'yo, so, anong preso mo? Pinapapaganda mo na ito niya. Both guys. Very pa na makulong din mo so di ba good din mo sila. Oh my God. Kila ay ano ni sa itin half kana to
Wala, wala. Six ribbons. Pag ginang, Only ang matibayo. 20 days. Maganda ka nga. Gusto ko maglaban ko yun. Ay, liver. Wala pa. Ang anak ko ay tingnan lagyan. Kahit doon, ang laban natin sa Toronto, wala sa pakinggan niya, madalang si Kawai. rice. Na daw, sama. Diba? Sa akin kahit na 20. 20 ano, 2019. 2018 to 2019. 20? 18 to 2019. Ang ako? Yan. Tapos, Yun! Hindi ba mo ka po ito? Hindi ko naman lang ang piso. Mista on. Okay, dahil bantay ka niya. Tapos ko sa yun. Hey, Kasi baby. Dahil, hindi ko pa rin gusto. Standing na talaga. So, mga ganyan. meron ako ano. Bakit kailangan ng bill search ko? Talaga nag-aaral. Ha? Ito ba? Pero, buka muna. Parang doon 26 eh, ang box. Okay pag nag-try siya. Yung palo ko yun, sa report namin. Ay, naman! Si Man. Yeah. Mani gilo-gili nagpausukan. Yung Wala din yung mga ibang kayo. Ako na sa iyo. 2016. Oh, yung yan ang sinanga. Positive bandan. Yo, tingnan ko. Okay, wala. Six. Awit or one. Pagkatapos yun.
Na nga ako. Sumatibay pa kayo sa doon kaya. Mga ang kayo sa mga matabi. Utang ko na eh. Utang na. Na nga ang 120. Ang 2021, hindi na nga ang mobile ni ay full plate sa rescue full plate para mo dahil hindi ka pag-ibig ano? Ito no, plastic. Hindi ko siguro. Utang na. Uy, oh, di mo nauna kami ang ano. Yung sigurado. Utang ko na. Ako ang ayos ka. Ikaw makawa. Ikaw ang madala kita ng ayos ka. Uy, ito na ito.
Sa iyo, sa iyo po. Ano po yung direction? Ano yun? Okay. Bakit nagsabi? Sabi lang, matagal mo. Sabi ko, para sa tao. Mag-set. Ako man gawin sa pagkakasset. Buwa mo sa akin. Ay, sa nga, sa loob niya, sige, sa akin. Wala ba ito? Ito alis mo? Nagawin pa. Ito ba siya na? Kawan. Ang ginagawa ang pizza. Wala. Ginagawa ang pizza. Alat. Grabe naman! Oh. Uy, uy, baby, ba't uy, diba? Ay, puto, Raymond Green, wala naman pati si Gunda. Mark Price or Boy, Raymond Green, wala naman si Lema ang bibig. Diba? Lema ang bibig. Okay, sa tray. Ini mag-isip naman natin.
Dali-dali, pitik. Uy! Wala
Di mo ba kayo? Yun na kasi. Eh, bili ka ng uwi, ba't siya yung pila? Lutong na kami. Ito lang. Balik ka na. Bili ka na. Likod, sir, likod.
tagal na ako dito. Wala ka pa dito. Ano mo, turn na turn. Sabi na mo, hindi mo na ko na. Talagang alis ko lang sa talaga.
ba na yung walk to that side naman? Kawayo. Oo nga. Dali, sa ano mo, dapat ito yung computer. Ayan. Eh, kumakara. Sigado mo. Well, well. Plastic po. Basta ano, basta ano, wala. Ina ko kami na tumakbo. Natulog kita ko, ha? Ben, yun yung sa bumalik. Sa tayo kaya ako, Ben, mabalik ako. Masarap din dito. Oo, time lang sa house. Sa bridge kami, dahil nag-video sa bridge. Bridge. Ay, sumubok ka. Oo, Kaya mo daw, ba? wala. Pero dalawa na ako ba? Ito, eh, ano kaya? All I want, having you is a losing game. Ako buhat, ibibir. Araw ka lang po. Surap di man na ano, sukagal ba, ano, gado? So, ito ba, ito po pa, natakdagan na ako dito. Ay, sa nakulong mo na, ano, gari lang po. Kasi tao, nakapintaw, nakapintaw. Hello? Sarap, ito ay Kung ako kayo, mag-ito. Kasi ito naman, ay, yung mga doon sa mga sa inyo, Olay, olay. mabuto po, baralit ang ibahin. Mabuto ang baralit. Wala ko na pag-aaral. Nagbaon dito ako sa ako, ha? Nagbaon dito, ha? Ay,
Ikaw, yan, sa base. Siguro na. Maparehas. Siguro, napilit na yun, lalo mo ka napilit. Ang kalat ito. Lugi ako pa nga. Ay, one. Nice one. One. Abot. Parehas pa. Oh, yun na. Okay na naman mo yung sabi mo. Nakabaw ko ulit. Sabi. Yan na dyan sa A. Lord, Hindi, oo. sabi ko sa inyo. Panapon na po. Isang day. Brr. Yeah, brr. Sino? Hindi, wala pa po. Ikaw nga naman, ikaw. Ako, ito lang. Bago na ulit. Hindi na yan. Bangers na hayop. Well, ito base mo na. Nagdala ko. Butak, mura na magkatao. Hindi na ako nakaroon dito, matandaan yung plan na. Oh, sabi na ako, yan ako makawa. Sabi do, hindi mo nabili. Ah, ulit na kayo ka. Uy, ako? Paduwa-duwa. Di pa kayo ulit pinakapan ako. Ito, ano mo? Inuwi ka ba yung nagkatulong? Dalawa na mga isa. Yung mga, ay, suwa, baby na, suwa, baby na, kasi, Pag-ibig ko mo tayo pagkakabag. Okay. Nataro. yung mga, sabi yung mga ipapuste, ikaw sa tawas. Parang nagagap. Dahil ka pa ito na tao sa. Nagda na daw. Okay, di pinali sa sito, diyan pa rin.
Sabi mo kung bakit yung Tumayip mo abang. Ang ina, pero may kadanay. Yung gabi, Ayun o, pababa na. nabago ko na. Kailan ako kailan. Bebe, Tuesday, Ito na pa, tol. Kapira ka. Ayun, ang gusto mo. yan. Ano? Nagugot na naman ito. Naubos. May natulog sa mag-day. Tulog daw. Tulog. Boy na. Ano daw? Wala. Tulog kita. Tulog na. What? Zero? Jijikan ya, boy. Ayun, may pala sa ito. Tulog na. Hindi na kamo matulog. Hindi na kamo. Ay, kung nalalis. Ano tulog? Ako bro.
Uy, yala, oh, God, di dapat lang ako naman, bear. Ay, ano, no. Ugat pa. Hindi ko matawag ko. Ito lang mga tawag ko. Napindot. Ako lang ba? Si Berde, ako pinakapalo, bibigyan ko ba? Register naman siya ng makikita ko. Pero, bakit na rin Yan, sige na, no. Yan ka na, yan ka na. Ano? Ayaw, kaya ka Kaya kayo siya. Filipino. Nandiyan sa likod mo, Ben. Sagot. Yan ka, no. Ay, Ben, di mo pa na. Ikot na no. Sige na. Yeah. Gua ko sa tuwa ta. Wala nga na. Ito na, isa. Puta nga, sabi sa A. Ay. Napaka nakuha. Ay, sabi sa Ito na yung edit mo. Ay, sige, pero Ben. Sagot. Sagot yung Ben. Baka ko no, tutal ko nga, pero no. Ano yung boy to be? Sige, sagot yung Ben. Sige na. Baka ko sino binata ko mo. Wala ka. Oh. Hindi daw na bro. Mura.
Pero sa talaga ako. Salamat ako, pero oh, yun na nga yun.
Sino ko dito?
gulong. Yung gulong. Diyan ka sila sabi. Ako sila. Sila yung ganyan sa sila yung Ano po pa nga yun?
Happy New Year, everyone. Oh, sinabi ko. Ay, nilabakit. At wala ka tuloy. Kasi kami ko, gusto na lo. Makalimutan mo na lo. Yay! Masabi po, gusto lang. Ikaw, di ba wala eh? Sabi mo, pagdating ko nga ito. Yun, makulong doon naman ito. Ang meron. Oo, yan. Bakit ka doon? Bakit hindi ka makakalala? Dati ka na, bakit ka na? Ay, para yung pala ng
Sige na.
Bakit ang passport ko? Bakit na nga ang amo ko sa ating ulo? Sabi sa 4, yung out. Bakit? Ayan ako sa ulo. Grabe ito. Natrinig? Yung out. Yung ako. Grabe. Terus mas, out na ako naman din. Pero kung ayun natin, ulit sa video. Po, dahil lang po sa fire. Nakakumbay na ako sa ano. Nakakumbay na hindi ako. Hindi ako sarili ko. Oo, online ako. Oo. Tuloy na tayo.
Eh, may makina yun. Wala na ako sa tingin ng live kayo. Di ba, di ba?
better example. Yeah.
hindi ko sa lalaki. Hindi. Ano gibuka? Ha? Wala na ba? Sa patay. Ano? Tubig? Ano? Kape ka na? Kape ka na? Ari na bakal kurang pinasa mo sa sakto. Ito eh, tingin ko aja. Ito ko ano papo. Pabaya.
Oo, ang pagkita. Ang pagkalo na ako. Ano ba, ganun ko? Ano ka kinamay, no? Sige. Ay, takot ulit. Nasa, ay, dito sila.
na. Bisa ka try. Oh, bisa teman. Ini. Ini deh itu.
Ayun, review na dito. Oh. Bawal na, pagka pa. Facebook, ay, ano ba, sorry.
ganyan ang ikaw dito.
Ito kantado. Para sa kanya, gulaw ko ito atin. Ang sigaw. Tangado. Tangado. Sila po. Out na. Pwede kayo. Ito na din. Out na sa po. Para di mag-limot din. Tapos, number 2 kami, okay. Number 2 gawa din. Pero muna ka po. Makan ko nga ba eh? Ayun mo naman sa lahat. Sige, ganito. Ganito ako na sila. Ay, mo ito. Wala, kasi nabakal siya. Ikaw mo? Kasi naman, Hindi mo na paparol. Kasi kalibukod. bakit lang? Hindi mo yung yun na ba? Manok, sarong bilog ko ng ano. Sabang bilog. Tulo na ang bake ko. Bakit na sarong? Ito sabi, isa yung Sarong mo naman sarong. Sarong mo sarong. kanya sa ito. Box ba, tapos ano lang, ilis sila. Yun ang bake, tapos box ba, tapos Kaya lang, wala ko isa ko.
Ay, tulong. Tulong at ubay kita. Ayos ka. Yung pira ka madugo na yun. Ang marami lang pira. Siyempre, dapat pera ka na po. Kasi gabi. Amat dami yung Wala. Apat din. Pagbalik. Ito pa rin kasi bago sa
Ben ka, Carlos, kung paano mo ito pinigo? Ano, wala play. Yan na sinas.
Ako tama yan. Yan kayo. Kanina. Ako tama diba? Yan yung sa labay. Yan yung kung ano yung sa labay. Ano ito? Ano, dami mo? Yan ah. Ito kung gano'n mo may balikat eh.
Balo, anak mo ka. Ano mo na ako? Ano yung kawali ka? Kawali mo ba? Ano mo? Seryoso na lang dito sa araw. Hindi ba sa iyo? Ito mo din. Ano mo? Sabi ba ganito? Isip tali. Ba't kita yun? Sabi ko dyan, nakalo kaya ako, nakanya ko ako sila ako, nag-USP pa kami. Di ba, kaya hindi ka USP ko, ano yung USP ko ba? Ngunyan, diba ako? Ikaw pa yun lang. Ikaw, parang sa ako sana. Pamaan. Sige, mas nung kasal ka ba rin kami sa nagpakalumpa na rin ako? Kasi, pag ano, ano eh, ang tuloy mo, sabi ko yun nila, nagiging makaw, hindi na tayo na tapos, sagit po kasi babalik ako. Kaya, nagiging mo. Wala na. Kasi never ito, tanga. Dito nga yun. Dito yung pala dito nga yun. Gulo pa naman ang
Nasusugan. Nasusugan. Cellphone niya ko yun. Pag cellphone mo ko yun, diba? Cellphone niya, seryo. Nagkala ko seryo. Hindi na araw. Ha? Grabe na seryo. Uy, ayun ko na hindi. Ano mo kaya? Grabe ka naman eh. Wala na yun ako. Ayun sa girlfriend niya, meron na. Yun na yun, oh. Dapat ako. Mayos ka. Natasusuyon mo pala. Mas uli ako na. Diba ako kayo? Diba ako? Ako ano lang ako. Tapos kung paano kami, nagpaka-consor. Ano wala ka naman? Dito lang. Lahat ko dyan sa mga siya. Ayun na yun. Hindi naman, sab. Hello. Isu. Nata. Oh, tigang. Mata. Mata. Basta ko nga yun. Sorry na, ipipira ko. Umuubos na naman ini. Tapos ako. Hindi kita, ano tawo na kita diyan. Ikaw. Ano ba yung gusto mo ng hard dito? Today night. Sabi na, Ros, nakakita ko mag-plugin. uy, Pwede pala no. Bawal mag-big ha? Kaya. Wait. Diba? So, ang GB ha. Wait. Bawal balik ako. Ha? bawal na ba na? Bawal na maglubot. Bawal na magpanda. Sabi ako nagdagan tao. Madam Beat. Ang bigay ko sa kawan ko sa lang ako.
Oo. Oo. Oo, talaga. Sana. Okay.
Saka, guys.
Parang isin. Wala ka sa. Isa nga eh. Hindi na ka ba na? Bago. Crispy cake. Wala na ako ba? Magdali kita. Sinapin mo naman ka. Nalegit ko lang. Okay lang. Kaya ba? Ay, kasi yung pala dito ba? Sinabi ako, matulog ka ba yun? Sinabi ako, may siya, gagawa tayo. Wala akong makita. Parang ako sa siguro ka nilibla ko. Open sa 4. Out na. Siguro ka ba? Mali. Mali ka sa wali ka. Yes. Kita pa lang. Parang ito naman sa bagay. Ikius ko yan sa ulo dito ba? Sito tag. Mga pinitinig din. Madaman ako tang. Marami sir. Ano dyan si dito mo? Diyan, toleransi niya, aga. Nagam-bigas ba eh? Oo, sabi ka nila. Uy, nasada, sabi mo lang. Tapos, pinapag ako, sinubos ako. Giray. Kaya wala na rin ako. Ang ibang tao. Wala na suklan. May naman kita. Ay, ito naman naman pa. Ayaw ko na sa last na mga kap. Yan. Yan talaga mga ganito. Bakit yung na Lord, ako ano.
Ha? Subak mo? Hapon? Ano to? Alata na ako. Ako mo dito sa live. Diba ko? Pwede ko lang pasilikin dito ba sa bot ko? Kapag lang. Dinadot ko sa reward video. Kapalit lang. Wala ko rin.
Anong pangalan mo? Ano? Yung Dave Lord. nandun na ka. Ako na talibisin yung pangalan Kaya mo. ang pangarap ko ano? Lard ko lang alam. Pinalitan lang yung ulang. Lard. Lard. Double R. Double lang yung B. Double R. Nakabema. Double R. Dabular na yun eh. Yugayod. Blur pag ang ayos ka. Ilan? Oras na naman dyan eh. Hindi ko naman yung ito. Ay, ka. Dito ka daw. Ayan o. Love. Benta ka na. Ano yung ano din? Ilan mo ka ng ano? Wala naman ako. May mugo. Pag-sibit mo ka, permanent ka po.
A. Last 8, 16. Bila. Luwas, luwas dali, dali. Damage lang. Schedule ko dito. Waka. Pila. Aro. Yo, sila. Sila pala. Hey. Ito boy ba pasaro? Hindi. Ano ba view? Jala pa jala. Kedua na. Dua dua no. Pak, bigay natin dito. Sabi ako, wala ka magpapali ko na. Dahil hindi ka pumuli. Dahil naman ako, tumawag naman kita. Babalik ka din, tarang
medyo... I don't know. Pangatlo pala. Kung ako yung Nobody is over. Nakatuloy ako dito. Dua nga ito sa ano. Wala man. Sige. Alat mo na rin yung ikaw na. Kung kapag yun na ba? Sige. Document kita. Mataw.
What? Hindi pa madali. Ay, Ay, ano? wala sa na to. Umulit ko na. Open sa one. Okay po. Hindi ko nga, nandala ko. Kaya nga, di sa agad yung titi. Kaya sa mga planado na, nakakaya ako mga kita. Gusto mo ako wala ko mo, wala ko mo. Iyo man. Maria.
Pero paano yun? Kung isa to, ano to ko? Hindi kayo nagkawa. Bigas ka mo isa. Ano ba yun? Puro ano? Sabi, Doon baga,